Good day mga lods! Welcome back again to my channel. So ngayong araw is meron tayong i-unbox ulit. Again, i-unbox ulit. So ano na oh. Crosman Optimus rifle. Ayan mga lods. Ayan, taratingnan natin yung loob. Let's go! So ayun mga lods, tara subukan natin ito kung talagang maganda. Tara, subukan natin. Yeah, so ayun mga lods, subukan natin ito. Bali ang pagkasa nito mga lods, madali rin. Tapos lalagay na yung pellet dito. Ngayon mga lods, papapotokan na yun. Sana. Alak. Yan, alam mo na kung pinamahal.
Tama siya. Ayan mga lods na yung lata. Tapos bumaon din doon. Ayan, ito siya. Ito yung kanina. Tapos ito yung pangalawa. Ayan yung pellet. Pasok sa kahoy. Tapos ito yung lata. Ang nangyari sa lata. Butas mga lods. Malakas din. Ayan mga lods. Medyo maulan ka lang kaya pa sana rin. So ito ang Crosman Optimus. Crosman Optimus, ang model niya ay yung model niya. Ang nakikita. Ayan, gano'n lang sa mga lods. Ayan mga lods na kung gusto nyo ang video, pakishare na lang. Please subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi updated sa mga i-upload ko ng video. So ayun mga lodi. Bye!